gagamitin nyo na lang. Hello everyone, this is Donna and welcome back ulit sa ating YouTube channel! Okay, for today's video, mag DIY hair color tayo using Bremod. Ang kulay na gagamitin ko is very light ash blonde. Sorry kung baliktad kasi naka-front lang ang camera. With 12% na oxidizer. Ayan. So, kakatapos ko lang maligo, hindi ako nag-shampoo at hindi rin ako nag-treatment kasi gusto ko makita yung result niya ng walang anything ginamit sa buhok ko. So, without any further ado, then, let's get started! So, okay lang na ma-mix natin yung ating pangkulay at yung ating oxidizer. So, nandito kami ngayon sa labas kasi dito kami magkukulay. Nga pala guys, kapag magkukulay kayo, gamitin nyo na lang yung black nyo na t-shirt or any luma. Then, tara na! Teka lang kasi ay, inaano kasi yung ulo ay, yung ipasok eh. Pumasok. Lalabas. I-portion ko muna yung I'll be right. Sige na. Dito ko umarap sa likod ko. Dito makita. Pagkita, kamay ko, wala na.
ayan na siya. May sumasama sa buhay. Kumukulay na, no? Ayan. Ayan na. Dapat makita sa buhay mo ako. Love, lagay mo lahat. Ito pala, boss. Okay na. So, yay. Pa-plastikan na lang. Then, ibababad natin to ng 1 hour. Para kapit na kapit yung kulay. O, diba? Mukha akong o-operahan. Hello! So, ayun. Natapos na yung 50 minutes. Then, nabandawan ko na siya. Ginamitan ko siya ng shampoo and treatment. So, ito na yung hair ko. My gosh. Hindi pantay yung pagkakalagay. Naman ito kung meron siya ka-visible. Ito yung sa light. So, ipapakita ko sa inyo yung kulay sa labas. I mean, natural light. Kung gano'n siya katingkad. Sobrang ko kasi ng babad. So, ayun guys. Nandito ako sa labas. Ito yung ito yung kulay niya sa labas. Ganyan. Pero alam ko mag-fade pa to. So, magbabago pa yung kulay niya. Hindi ko na-achieve yung very light ash blonde. Kasi unang-una, hindi naka-bleach yung buhok ko. Okay? Pangalawa, kaya siya ganito katingkad kasi 12% yung oxidizer na ginamit ko. Ganyan yung taas, putok na putok. Namumutok pa ganun siya ba? Basa pa yung buhok, hindi pa siya ganun kakita. Nga pala, diba, ayun nga, hindi ako nag-bleach. Tapos 12% yung oxidizer na ginamit ko. Napansin ko sa pangkulay na to, hindi siya drying. More on smoothing pa actually. Ayun, bagsak pa yung buhok ko. Papatungan ko pa to ulit. Pero hindi ngayong week. Siguro after a month. Maganda yung pangkulay actually. Kasi, ayun, visible. Diba? Kitang-kita. Pero na siguro pag-araw, kaya lang hindi ako makapag-film yung sa mas masisinagad siya ng araw kung ano ba yung kulay niya. Pero tatry ko mamaya. Or maglalagay na lang ako ng picture kapag sinagad siya ng araw. Diba? Diba? Maganda kasi hindi drying. Hindi siya katulad ng ibang pangkulay na na-try ko na before. Then anyway, ililink ko na lang sa description box kung saan ko nabili yung pangkulay. Then, kung magkano, 25 pesos yung oxidizer, then yung mismo pangkulay is 50 pesos lang. Mura, no? Gandang tipid, ganun. Ito siya sa araw. Okay, ito yung ganda. Maganda ang bango. Hola! Kung nagustuhan mo yung video na to, please give this video a thumbs up. Then, kung bago ka lang sa channel ko, please po, subscribe. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Click nyo na rin po yung bell button para ma-notify kayo kapag may mga bago tayong upload. So, kung may mga katanungan kayo na hindi ko nasama sa video na ito, please, huwag po kayong mag-hesitate na mag-comment sa comment section down there below kasi lagi naman po akong online at masasagot ko naman po yun agad-agad. Yun lang po, maraming salamat at sana na-enjoy kayo dito. Kita-kits ulit po sa ating